Totoy Bato! Yo, Wardzo! Usa kaming gabi mga angkolog, mga anti, tugutin na sabgon ninyo na mga ina sa tagkatahuran ining mga orasahang na yung mga gising pa. Kumusta mo sang ating lagay mga kabisyo? Yawardzo. Ayan, hello po, no? Magandang gabi po sa lahat ng mga nakatutoy po sa atin habang nakatutok po sa ating Facebook Live sa Love Radio Manila page at yung nanonood din sa atin sa TikTok Live, no? Batiin muna natin, no? Yung mga nakatutoy sa atin sa ating at nag-message po sa ating fan page Totoy Bato. Ayan, official. Ayan, no? Magandang gabi kay Koy Arias. May gabi na po, Uncle Totoy, shout out na po dari sa Isla Limasawa, Southern Leyte. Ayan, salamat. May gabi si Glenn Udtuhan Sab, no? Hello, no? Nakatutoy din sa atin at always nakatutoy din sa atin si Ryan Chona Rayos del Sol, no? Sabi niya, magandang gabi po, Totoy Bato. Pabati po sa lugar namin sa Negros Oriental. Fiesta po ngayon. Kami nakatutok ngayon sa 90.7 dito sa Caloocan City. Ayan, no? Good evening! Ayan, kumusta mo naman po mga kabisyo, no? Meron pa po tayo bang madudukot dyan na pera sa iyong bulsa? Ayan, pero alam mo mga kabisyo, okay pas all right yan. Kasi at least kahit papano, abay, nabawasan po ang inyong utang. Mahirap po ba? Mahirap mga kabisyo nung yung paiba-ibang oras may pumupunta sa bahay ninyo at sisingilin kayo kasi nga hindi nabayaran yung inyong mga utang, mga bill sa kuryente. Tsaka magugulat ka na lang, baka maputulan ka na ng pikoy. Maputulan ka na ng kuryente siguro, kaya naman tubig dahil hindi mo inasikaso ang mga naturang mga bayarin, mga kabisyo. Alam mo mga kabisyo, kaya nga etong magandang pinag-uusapan natin, no? Kasi siyempre, basic na po yan mga kabisyo na abay dapat marunong o kaya naman magaling po tayo magtabi po ng ating pera. Yawardzo. Kaya nga sa gabing ito, ayan, no, maganda pag-usapan talaga pera, no? Gising na gising po ang ating mga kabisyo pag ano, no? Pambihira naman eh. Pero alam mo mga kabisyo, no, napaka-importante talaga yung kung paano po tayo mag-handle po ng ating kwarta. Lalong-lalo na ngayon po mga kabisyo kasi tumataas po yung presyo ng mga bilihin, yawards, no? Nung araw, yung 5,000 mo, kaya yung 2,000 mong ginagastos pang groceries, 2 boxes na po yan mga kabisyo. Pero ngayon, subukan mo, yung 5,000 mo, hindi pa mapupuno yung isang box na pinag-grocery mo. Ganon po yan mga kabisyo. So sana naman, marami sumasangayon, di ba? Nung araw, laging punong-puno yung rep mo, di ba? Punong-puno ng mga isda. At hindi lang siguro isda ang napupuno, pati na rin yung lagayan ng ice cream. Alams na alams mo natin yan mga kabisyo na akala natin ang laman nun ay ice cream. Pero hindi po ice cream yung laman. Ang laman ay isda, karne, o kaya naman ano-ano dyan nalulutuin. Diba? Ayan, no? Good evening sa mga nakatutoy sa atin sa 90.7 Love Radio. Kaya pag-uusapan natin dito ang kahalagahan ng pera po mga kabisyo. Ayan, ang pera ay may isang mahalagang aspeto ng ating lipunan at ekonomiya, no? At narito ang isa sa mga dahilan kung bakit mahalaga po ang kwarta. Eto na, pagpapakilos ng pansin. Alam mo ba, ang pera ay may kakayahang magdala ng pansin at impluensya. Tingnan mo yung pag maraming pera. Halimbawa, 10 lang sa mga inuman. Ayan, ako bahala
dyan. Diba? Lahat sumusunod sa iyo. Ikaw yung master. Bakit? Siyempre, ikaw yung magbabayad eh. Lahat sila sumusunod. O, halimbawa na lang sa subdivision, pag ikaw ay mayaman, may pera, lahat din sumusunod sa iyo, di ba? So, ang mga tao at mga organization na mayaman ay madalas na may kakayahan na makabuo ng pagbabago sa lipunan. Ayan, sa pamamagitan ng kanilang pagbibigay at paggamit ng kwarta. Kaya, ito yung magandang pag-usapan po natin mga kabisyo, no? Mga senyales na wala kang pera. Ano po ba yung mga senyales po mga kabisyo na wala ka ng kwarta? Ha? Sabi ko nga tumatanggap na lang ng 150. Alam mo ba yun? Tumatanggap na lang ng 150. Sabi ko rin dito, no? Nagmumukhang matandang matrona nga wa na napakurugan. Pambira. Meron pa? Mudaginot, bisan, pangkape na lang. Yan ang sinasabi ko mga kabisyo. Pag wala kang pera, lahat na lang kaya mong tanggapin, no? Pambihira. Sabi naman ni Delmar Patera, wala nang parcel ng Shopee na dumarating. Oo, real talk po yan mga kabisyo, ha? Real talk yan. Sabi ni Katoliko, Romano, praning. Ba't ka napapraning? Kasi baka meron na namang pupunta sa bahay at maniningil. Makuyawan na ng imong itlog mga kabisyo. Magkurog na. Ayan. Sabi naman dito ni Jebby Ciprion. Ayan. Call! Para sa akin, pag wala akong pera, mabagal ang kilos. Sampo lang. Pagbata. No? Nung araw po mga kabisyo, nung bata pa tayo, pag suguon pa, pag sinabihan ka ng iyong magulang, Toy, bumili ka ng suka at saka patis. Ma, akin na yung sukli. Nabutan mo ba yun? Yung mga bata ngayon, yung mga pamangkin po natin na nakatutoy ngayon, ganun pa rin ba kayo? Alam mo, kahit na 1 peso dati, kahit na piso-piso lang, gusto naming mapasa amin. Pero ngayon, hindi mo na mahanap yung piso mo. Alam mo na kung saan hahanapin, saan? Sa may bintana, sa may washing machine, sa may banyo siguro. Hindi na napansin yun eh. Piso-piso. Sabi dito ni Rema, ayan, mga senyales na wala kang pera, homesick. Pansinin natin yung mga nandito ngayon, mga nag-aaral siguro no, sa Metro Manila. Ikaw ngayon, na wala ka ng pera, di ba? Naubos agad. Gagawin mo na ngayon, sana uwi na lang ako sa bahay, no? Nasa probinsya kasi maraming pagkain doon. Sabi naman ni Tata Dakla, no? Yung tagpipiso, bigla mong binilang. Talagang real talk to mga kabisyo, ha? Pag wala ka ng pera, yung alkansiya mo na gawa na nasa loob, gawa sa kawayan, ha? Alam mo yung kawayan na lagayan ng alkansiya? Hindi lang kawayan, naalala ko lang yung yung bagol. Alam mo ba yung bagol? Yung sanyog gali, yung yung sanyog na basta yung shell na lang po ang ginagamit. Ewan ko lang kung anong pangalan niyan dito sa Maynila. Ang pangalan niyan sa probinsya, sa Bisaya, ay tawag og bagol. Ginagawa yan, binabarnishan yan, tapos nilalagyan ng kasya lang yung 5 piso kaya piso, yung mga coins. Ayan, bigla mo nang biniyak at bibilangin mo na. Pambihira naman. Yan ang ibig sabihin na senyales na wala ka ng kwarta. Sabi ni Iza 10 Bal. Sabi niya, nakabra og panty sa reels. Alam ko na kung bakit. Bakit? Gcash please. Pambihira, dami talaga kalokohan itong mga viewers po natin mga kabisyo at saka mga nakikinig po sa 90.7 Love Radio. Tuloy-tuloy po tayo ang ating tugtugan dito sa 90.7 Love Radio. May gabi, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!